Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Ria. If you're new here, hi! Welcome! In today's video ay magluluto tayo ng masarap na tortang kalabasa or squash fritters. Madali lang itong gawin, simple lang yung mga sangkap at masarap. Okay, so mag-umpisa tayo sa ano yung kailangan natin, yung mga sangkap at kung paano ito lutuin. So first off, kailangan natin ng kalabasa. So sa kalabasa, gumamit ako ng food processor kaya na-achieve ko ang ganitong pagkahiwa kumbaga ng kalabasa. Next, yellow bell pepper, spring onion, red onion, itlog, all-purpose flour, canola oil, ground black pepper, fish sauce, garlic powder, at asin. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So first off ay mag-heat up muna tayo ng oil sa pan on medium heat ito. So while hini-heat up natin 'yan, gagawin natin yung kumbaga yung tortang kalabasa na mixture. Ito. So in a bowl, ilagay natin ang kalabasa at lahat na ng mga sangkap, yung fish sauce, ground black pepper, asin. Don't worry kung naglagay ako ng fish sauce at asin, hindi ibig sabihin na ito ay magiging maalat na. Dapat balance lang. Pero yun na nga sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan. Okay? So dito nag-add rin ako ng isa pang itlog. So 2 eggs yung gamit ko dito and then i-mix natin ito using fork or dito gumamit na ako ng kamay ko kasi ako lang naman kakain at ang asawa ko. Mas madali kasi kapag pagkamayin mo na lang. So haluin natin ito hanggang sa talagang ito ay thoroughly combined. Ganun. Yun na nga, nagdagdag rin ako ng konting asin. Kasi nga, nagdagdag ako ng daming dagdag. Nagdagdag ako ng isang itlog. So, once na mix na yan lahat, i-check na natin yung oil. So, kapag ang oil ay nice and hot na, then mag-start na tayong lutuin yung kalabasa mixture. So, nag-add ako ng mga like 1/4 cup ng mixture at pina-flatten ko lang yung top. Niluto ko ito 4 minutes on each side, low heat, medium low. Hindi dapat ito high heat kasi kapag high heat, masusunog yan at hindi pa maluluto yung kalabasa. So sa pagluluto ng kalabasa or itong tortang kalabasa na ito, depende kung gaano ka nipis or kapal yung pagkahiwa nyo ng kalabasa. So, dito gumamit ako ng food processor para mas madali. But you can always use naman cheese grater. And that's it. Napaka-simple lang ng recipe na ito guys, pero masarap at affordable. Thank you for watching. Take care.